Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Tita Inday and Reverso Wheelchair. Yes, mega shout out everyone. Welcome to my YouTube channel. Mega shout out everyone. I love you guys. Ay, mga palangga ko, kumusta mga lalabs? Samahan nyo si Tita Inday mag-unboxing. Mag-unboxing sa pinadala ni Secret. Pagkain daw to, pampahabang buhay. Mega shout out sa nagbigay nito. Please support her channel. Ako si Badiday. Ayan. Her YouTube channel. Thank you so much sa pagkain na binigay mo. Pagkain daw to. Tingnan muna natin kung anong pagkain to. Kasi sabi niya pagkain daw. Pagkain daw to mga lalabs. Binalot niya na binalot. Akala mo naman may pusa na kakain. Ano kaya to na pagkain, bay? Excited much ang Tita Inday. Uy, duty free siya. From duty free pala. Akala ko naman, diba? Duty free. Excited na kayo? Tiring! Diba? Excited kayo, no? Bring house sa mga Bisaya dyan. Naka-bring house si Tita Inday. Oy, pagpasensya na ni si Tita Inday kasi dami na naman akong white hair. Nag-ano lang ako kasi baka mamaya mag-bash na naman. Ano naman? Totoo naman. Marami na akong white hair. May bring house. Diba, di ba naalala niyo ba mga palangga pag napunta tayo doon sa mga fiesta, sa mga kamag-anak natin, may pista-pista, diba, pag uwi, may silupin. Ang laman sa silupin, si humba, si bihon, si kanin, ang kanin na like NFA, pero masarap dati, diba? Sino nakaranas dyan? Ng mga like Sayer itis, mga ganon. Diba pag nagpunta ka doon sa mamista ka, ang kanin is bigas na NFA pero super masarap kasi like for me, nung sa kabataan ko pa, masaya ako pag may fiesta, may birthday, ganyan. Hindi naman ako taong super himistahon, sa Bisaya dyan na himistahon. Masaya ako kasi sa amin, ang pagkain namin is like saging, kamuting kahoy, yon. Tapos pag may fiesta, ayun, super saya si Tita Inday kasi makakain ako ng bigas na palay, yon. Yung humay ba sa mga Tagal, sa mga kuan diha. Makakaon kong bugas nga humay, so malipay si Tita Inday. Tapos may humba. Tapos ni minsan, padalhan pa ako ng like sa mga kamag-anak, padalhan ng balot-balot. Diba? Nanggigil na si Tita Inday. Padalhan ng balot-balot na may humba. Tapos lagyan ng tawag nito, yung balot ng saging. Diba? Ito yung pinadala niya sa akin, mga palangga. Ako si Badiday. Thank you so much sa'yo, palangga ko. Ayan, ito ham. Ayan, ham. Tapos itlog. Ayun, itlog siya. Sa ilalim may chili. Itlog na may chili at saka ham. Diba? Ang bait naman niya. Alam siguro niya na magutom si Tita Inday. Ayan, ito pinadala niya ako. Hindi, sa totoo lang, birthday kasi ni ako si Badiday. Belated happy birthday sa'yo, Nining. Ako si Badiday. Salamat ng marami sa grasya na imo gihatag sa ako
salamat tayo. At syempre, ano pa naman ito? Napakarami. Tideng! And the pancit. Ayan, si Bacon. O, diba? Ano pa naman ito? Nining, dagang salamat ning nga imong itagaan si Tite. Ang ingay ng ano namin, wash. Neng, ako si Baliday, dagang salamat sa imong hatag na ako kapag tao. May nahulog kunti. Lamig siya. Kasing lamig ni ako si Baliday. Promise. Ito lang mga lalabs. Ayan, ito siya. Ano bang pinaghalo niya dito eh? Karning baboy. Ang dami talaga niya palang gaon. Initin ko po. Nagutom ba kayo? Nagutom kayo na. Amene na nagutom kayo. Ito lang. Tayo nagpunta. Mamaya na ako kabain kasi mag-ano pa ako. Magsampay. Itago natin. Okay, maingay. Itago natin. Again, ako si Nana. Ako si Baliday. Salamat ng marami. Dahil salamat na ayan. May ham ako, may itlog. Salamat na sa grasya na imagyatan ni Tita Inday. Akala ko naman, o diba? Kasi fashion. The fashion is noodles inside the fashion bag. Ayan. Fashion bag with noodles. Please. O, diba? Fashion bag. Patriling pa. O, diba? Ang akala nyo fashion bag is like clothes, ang damit. O, diba? Clothes, mga damit-damit or kung ano, diba? Fashion. Tapos, the laman is itlog with ham and the pancit. Ito naman si duty free. Ang akala mo, like chocolate from duty free. O, diba? Ito talaga si Nana. Pinapatrailing pa ako. Sabi niya may pinadala daw. Tapos yun pala, pagkain. But anyways daw. Wish. Anyway, English ka kasi Tita Inday, hindi ka naman marunong ng ano ka eh. Anyway, salamat ng marami. Ako si Nana. Salamat ng marami sa padala ng ayuda ni Tita Inday para sa bitukan ko. O, diba? Salamat ng marami. Again, thank you so much sa'yo. Ako si Nana. Tita Inday, love you. To all my subscriber, for behalf of Nana, ako si Baliday. Ako si Baliday is her YouTube channel. Please try to visit her YouTube channel. Ako si Baliday. Bisaya din siya. Taga amin din sa Siquijor. Mabait siya. Maganda yan. Hindi kayo magsisi, promise. Puntahan nyo yung YouTube channel niya. Promise, maganda siya. Kung maganda si Tita Inday, mas maganda pa siya. Ay! Oy! Kilig kayo, bro. Dito, totoo yun na. Bakit? Yung magsabi sa akin na hindi ako maganda, ano lang kayo, diba? Nagsabi lang ako ng totoo. Kasi ang ingay ng ano ko eh.
background ko. Hindi na ako kailangan ng mag-background ng mga song. Okay na yung background ko na washing machine na super ingay. Again and again, thank you so much to all my ka-love team dyan sa SP Farm, Team Sinagol, Team Biste, Team Tulungan, ayun, Tita Inday, want to say all of you, thank you so much for always supporting my YouTube channel. Sa mga taga pagsubaybay, uy, marunong na ako magsubaybay, no? O, di ba? Dati nagbulol-bulol ako, bay, kasi hindi talaga ako marunong Tagalog. Kasi Bisaya ako. Pero ngayon, taga-subaybay, o, di ba? Taga-subaybay. Like, taga-sunod, o, di ba? Always supporting, always follow my YouTube channel. Again, thank you so much everyone for always supporting my YouTube channel. Tita Inday, ang driver sa wheelchair, o, di ba? Sa iba din na hindi pa nakapagpunta doon sa FB page, please follow my FB page, Tita Inday Sikihud noon, driver sa wheelchair. Mahaba, diba? Pero okay lang ngayon kasi I'm just telling the truth. If what is my job, ayun, hindi ko yan kinakahiya. I am, diba? I am very proud of it if what is my job, diba? Marangal to, OFW, diba? Again and again, thank you so much, Tita Inday. Love you guys. Bye-bye.